Magandang araw mga bossing, welcome back sa ating channel. For today's video natin, simple lang to mga bossing, pero eto marami nang naging issue ganito. So regarding ito dito sa kung paano ba talaga ang tamang pagpapalit ng ating mga oil filter. So itong issue ito ay para sa mga motor na Kawasaki Barako. So marami nang naging issue ganito, marami na rin ang nagastusan dahil sa maling pagpapalit ng oil filter. So marami na rin ako nabalitaan, hindi lang yung mga customer na nagdi-DIY, maging yung pati mga may mga mekaniko rin na minsan ay nagkakamali na kanilang pagkakabit. Okay? So for today's video ayan ay ituturo ko sa inyo. Yung iba kasi ayan kung mapapansin nyo, naglalagay sila dyan ng guhit na bilang palatandaan na kung saan nila ikakabit. Pero kung halimbawa naman at alam mo naman ang proseso at alam mo naman ang function ng inyong oil filter, so hindi mo na kailangang lagyan pa ng palatandaan. Basta alam mo kung ano ang pwesto at kung paano nag-ooperate ang ating oil filter. Okay? So sa pagtatanggal ng oil filter, madali lang din naman. Ako gumagamit lang ako dyan ng flat screw. So yung gamit nyan, ayan, kung mapapansin nyo yung pinaka oil passage yan na papunta dun sa taas. Okay? Kung kaya, pagka ang inyong oil filter ay baliktad ang pagkakakabit, or pati yung sa Barako 1 kasi nagkakapalit talaga yung taklob na yan. So, dito naman sa Barako 2, ang possible lang talaga mangyari dyan ay yung sa oil filter mismo. Okay? So, pagka nagkamali kayo ng kabit, ay possible talaga na walang dumaang langis dun sa oil passage na yun, at possible na maraming masira sa loob ng makina. So, pinakamaraming nasisira dyan at napakamahal na pyesa ay dun sa parte ng kanyang head. Okay? So, eto yan. Pag napakawang nyo yan, ang inyong oil filter cover na yan, mas madaling nyo na siyang maikakabit kasi mas tutulak naman yung palabas eh. Kasi meron yung spring sa loob na nagtutulak sa ating filter para wag kumawang dyan sa ating oil filter cover na yan. So kung nakikita nyo naman kung paano natin tinanggal, utay-utay lang at sinatsaga lang natin ang pagtatanggal. Hindi natin pinopwersang tanggalin ng bigla or isang sikwat lang. So pantay yung pagsisikwat natin para maiwasan natin na ma-disalign or ayan, kung mapansin nyo, sira yung ano, yung oil filter. Yung oil filter o-ring. So mamaya ituturo ko sa inyo kung paano natin maiiwasan na yung oil filter o-ring ay hindi masira. Doon pa lang sa pagkakabit natin ng oil filter cover. Okay? So, tatandaan nyo mga bossing na kung paano nyo kinalas ang isang pyesa ay ganun nyo lang din dapat siya ibabalik. Okay? So, ito yung spring na sinasabi ko. Siya ay nasa likod ng ating oil filter mismo. Ayan. So, ingat tayo dyan kasi hindi yan naka stuck or hindi siya naka fix. Okay? So, siya ay basta lang naka tool nakalagay dyan. Yan, ito. Papakita ko sa inyo na mas malapit kung paano ba ang pwesto nyan dyan sa loob ng kanyang oil filter na loob. Okay? So, ito. Ganyan lang yung tayo nyan dyan, mga bossing. Kaya kung mapapansin nyo, pag hinila nyo inyong filter at nalaglag yan, ay pwesto nyo lang siya ng ganyan. Okay? So, yan kasi ay nagtutulak dun sa ating oil filter para mag-fit sa oil filter cover natin. Okay? So, ito ang ating oil filter cover. So, ang ginagawa ko dyan sa paglilinis, basahan lang. At kung kailangan talagang linisin ang gasolina, ay kailangan munang tanggalin natin yung ating mga oil filter o-ring. Kasi, pag nilinis ka agad natin yan ng ating gasolina, possible na yung ating oil filter o-ring ay pumaga at hindi nyo na ulit siya magagamit. So, kung pag nagtanggal kayo ng oil filter o-ring, ayan, maging masinsin kayo mga bossing. Kung makikita nyo yung ating oil filter o-ring na yan, meron na siyang mga tama. Okay? So, may tama siya. Ito ay dahil sa pagkakabit, kaya nagkakaroon ng tama. So, mamaya, tuturo ko sa inyo yung tamang pagkakabit ng o-ring para wag siyang masira. Okay? So, pagka ganyan, nagkamaroon ng tama yung inyong oil filter o-ring, ay huwag na kayong mag-atubiling paltan.
At huwag nyo na rin gawa ng paraan na halimbawa ay lalagyan nyo ng mga gasket, yung mga beta gray. So, mura lang naman yung o-ring. So, palitan nyo na lang para hindi na kayo magkaroon ng hassle at para hindi na rin kayo mahirap kasi pagka ginalagyan nyo ng gasket, mahirap kalasin yan kasi nagkakapit yan dun sa mismong cover natin. So, kapag hindi nyo pinaltan or possible na ipinilit nyo parang ikabit or ano, possible na yan ay tumagas. So, magdodoble lang kayo ng trabaho at dadami lang yung inyong gagawin ulit. Uulitin nyo ulit yung proseso na gagawin, ginawa nyo na. Nasa halip ay po pwede nyo yung gawin ng isang gawa na lang. So, yan yung ating oil filter o-ring na original from Kawasaki. So, mura lang naman yan mga bossing. Kaya, kung ako sa inyo, magpalit na kayo pagka nakita nyo may tama. At original na lang din yung gamitin nyo para mas matagal nyo pa siyang magamit. Kasi pagka by experience na lang, pag nagpapalit tayo ng mga local na o-ring, so sobrang init kasi nung ating makina, ay mabilis siyang dumapa. So halos minsan nangyayari, pa isa, dalawang baklas lang ng oil filter o-ring na yan, ay kailangan ng paltan ulit. Dahil dapa na at mabilis nagkakaroon ng tama yung ating mga oil filter o-ring. So kabit na natin yung ating o-ring at bago natin ipasok ulit yan, ay siguraduhin natin na lalagyan muna natin ng langis. So, yan yung isa sa mga napaka-epektibong paraan para wag masira ang inyong o-ring kapag ikinakabit ninyo. So, mas madali siyang hahaka, mas madali siyang lalaro sa inyong cover at para madali siyang lumapat. Okay? So, pag wala kasing o-ring at pinilit nyo, possible dyan ay talagang naiipit ang mga o-ring kung kaya't nagkakaroon ng tama ang mga gilid. Okay, so ito, taltan na natin ang ating filter at ipapakita ko sa inyo kung paano ba talaga ang pwesto ng ating oil filter. So, ito yung pwesto. Pansinin nyo yung kamay ko dyan sa kaliwa. Ngayon, yung may butas. Okay, ang pansinin nyo lang lagi dyan, yung may butas dyan. Okay. At ayan yung pwesto ng ating oil filter o-ring. Ito yung pinakatamang pwesto ng oil filter o-ring. Yung pinakadalwang dulo na yan ay pagtatagupin nyo lang. At ganyan yung magiging sistema nyan. Ganyan yung magiging tayo nyan. Okay? So yun sa likod, ayan, dyan kasi natulak yung pinaka-flat surface yan. Dyan kasi natulak yung ating pinaka-spring sa loob. At yan dalawang butas na yan, dyan dumadaan ang ating langis papunta sa pagbaba at pagtaas dun sa ating dyan kasi nagpapaikot-ikot yung ating langis. Okay, so kaya kailangan tama yung lagay ng ating filter cover at tama yung ating paglagay ng filter. Okay, tandaan nyo yung pinakabutas na yan laging nasa parting kaliwa na itaas. Ayan, kasi diyan ang punta niya sa may pinaka passage ng inyong langis papunta doon sa inyong head. Okay? So pagka hindi nagkabaliktad tayo, yari tayo diyan. Napakalaking gastos. Yung cams pa lang at saka yung rocker arm ang madalas na masira diyan dahil nagkukulang. So pag nakabit niyo na, may tulok-tulok niyo lang yung inyong filter cover para makalaro at makahakab ng ayos yung inyong spring dun sa loob. Okay? So, huwag nyong pipiliting ipasok agad ng buo yung inyong filter cover. Lagay nyo na yung dalawang tornilyo at pantayin nyo yung pagkakahigpit. Huwag nyong pipiliting pukpukin or higpitan ng hindi pantay yung magkabilang tornilyo kasi possible naman dyan sa pagka hindi nyo pinantay ang higpit ng tornilyo, ang nangyayari ay nababasag naman yung gilid ng ating pinagtutornilyuhan. So ganito yung sistema pagpapasok. Okay? Utay-utay, dahan-dahan po nating ikot yung dalawang tornilyo ng sabay hanggang pumasok ng ayos yung ating filter cover sa ating crankcase. Okay? So sa ganyang pamamaraan, una-una hindi masisira yung ating o-ring. Pangalawa ay may iwasan nating mabasag yung pinaka pinaglalagyan niya ng ating dalawang tornilyo.
Okay? So, ingatan nyo lang din na gumamit ng mga tools na medyo hindi maganda ang hakab sa ating tornilyo para maiwasan natin ang pagka-lost thread. Okay, so pagkatapos yan, saka natin linisan ng gasolina at para matanggal yung mga langis na kumayat dun sa ating tambucho, dyan sa ating crankcase. Okay, para malinis yung ating pagkakagawa. Para maiwasan din natin na umusok yung inyong makina habang pagka-pinaandar nyo. Kasi once na pinandar nyo at nandyan pa rin yung ating mga kumahit na langis, ay possible talaga na yan ay umusok. Okay? So kapag hindi nyo pinalta ng o-ring, ayan, dyan tatagas yan dyan sa may pinakailalim. Okay? So ayan lang at sana po ay may natutunan kayo sa video ito. Maraming salamat po sa inyong panonood. God bless po sa ating lahat mga bossing and thank you po sa inyong lahat.